Dear Love, ako po si Wendy ng Pasay City at ito ang aking alagang Unilove Story. Hello? Medyo mahina ang signal mo. Hindi kita marinig. Anong oras ba tayo magkikita sa klinik? Wendy, apo, kumain ka na ba? Hindi pa hola. Hinihintay ko po si Mama. Sabay sana kami kakain kaso biglang may tumawag. Parang importante. Ay nako, parang tayong dalawa na lang talaga ang magsasabay kumain, apo. Ang nanay mo, ubos ang oras sa kakasagot sa tawag. Kung pwede lang yata hatiin ang katawan, matagal na niyang ginawa. Oo nga ho. Ganyan din ho ba kayo noon, Lola? Abay, oo naman. Habang may lakas pa ako, kung saan-saan ako umaabot, hindi ako napipirme. Basta may nangangailangan, nandoon ako. So nasa dugo natin ang pagiging abala. Tama ka dyan, apo. Pero kahit gaano ka kaabala, pag tinamaan ka ng sakit, titigil ka rin. Kaya noon, laging may baon akong lakas ng loob at dasal. At syempre, gamot. Kaya saludo ho ako sa inyo ni Mama. Hindi ko alam kung saan kayo kumukuha ng tibay. Oh, Ma! Andyan na ho kayo. Kumain na ho ba kayo? Sino ho ba yung tumawag? Si tita mo yun. Nadulas sa banyo, wala raw ibang sasama sa kanya. Kaya ayun, kailangan ko siyang samahan sa klinik. Naku, kawawa naman. Mamaya na lang ako kakain pagbalik ko, ha? Kayo na muna ng lola mo. Ma, kahit isang subo lang ho. Baka kasi mamaya sumakit siya niyo. Nako, hindi na anak. Busog pa ako sa agahan. Tsaka emergency to, baka kung anong mangyari sa tita mo. Sige, magbibihis na ako. Sige ho. Mag-ingat kayo, Ma. Nay, alis na muna ako, ha? Mano po? O kaawaan ka ng Diyos, mag-iingat ka, anak. Sige na, Wendy. Kumain na tayo. Tara po, La. Sandali lang ho, Lola. May tawag. Hello po, Tito Arnel? Hello, Wendy. Andyan ba si mama mo? Kakaalis lang ho. May sinamahan lang pong emergency. Ano po yun? Magpapasama sana ako bukas. Mamamalengke kasi ako at medyo marami akong bibilin at baka hindi ko kayang bitbitin. Pakisabi na lang kay mama mo, ha? Hindi ko kasi siya makontak eh. Sige po, Tito. Ipaparating ko ho. Okay, salamat, Wendy. Walang anuman po. Ingat po. Grabe si Mama. Parang may sariling hotline. Daig pa call center sa dami ng tumatawag. Masasanay ka rin, apo. Ganyan talaga siya. Takbuhan ng lahat. Mabutit may puso. Pero minsan, nakakalimutan na rin ang sarili. Dear Love, akala ko noon, sa TV lang makikita ang mga superhero. Yung may kapa, may kakaibang lakas, at laging handang tumulong. Hindi ko inakalang may makikilala akong totoo. At higit pa roon, kasama ko pa sa bahay. At siya pa, ang nanay ko. Superhero si Mama para sa akin. Hindi lang dahil sa pag-aalaga niya sa amin, kundi dahil kahit kamag-anak, kapitbahay o kaibigan, handa siyang tumulong. Walang hinihintay na kapalit. Sobrang maalaga si Mama. Laging maaasahan, kahit pagod na. Lalong-lalo na kapag pamilyang usapan. Ni minsan, hindi ko siya narinig magreklamo. Nakikita ko sa mga mata niya kung gaano siya kasaya kapag may natutulungan siya. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano niya nagagawa lahat ng yun. Parang may dagdag na oras sa kanyang isang araw. Pero higit sa lahat, si Mama ang nagturo sa akin kung ano ang tunay na kahulugan ng pagmamahal at pag-aalaga. Hindi sa salita, kundi sa gawa. Sa araw-araw na sakripisyo niya, sa tahimik niyang pagkilos, sa hindi matatawarang tibay ng loob. Kaya ako, bilang anak, hanggat maaari, gusto kong ako naman ang maging alalay niya. Gusto kong ako ang magbantay sa kanya, gaya ng pagbabantay niya sa amin.
Oh anak, halika na. Susubuan na kita ng lugaw. Mainit-init pa to. Salamat po, Ma. Inumin mo na rin tong BioFlu. Nakakatulong to para sa ginhawa mula sa sintomas ng lagnat at sipon. Salamat po talaga, Ma. Sa lahat. Sa dami ng ginagawa nyo. Hindi nyo ako pinapabayaan. Ganyan talaga ang nanay, anak. Hindi mo kailangang sabihin. Alam ko agad kung kailan ka hindi okay. Ayoko talagang nakikita kang nanghihina. Para bang ako na rin ang may sakit kapag ganyan ka. Pasensya na po, Ma. Pinipilit ko naman pong maging maingat. Ayoko ho sanang maging pabigat. Gusto ko nga pong tumulong dito sa bahay. Kay Lola. Sa inyo. Anak, hindi ka kailanman magiging pabigat sa akin. Kahit kailan. Nagkakasakit talaga ang tao. Natural yan. Ang mahalaga, may panlaban tayo. Kaya nga laging may stock tayo ng gamot dito sa bahay. Kaya nitong BioFlu. Panatag akong makakatulong to sa paggaling mo. Buti na lang, Huma. Kayo talaga. Laging handa. Natural! Parang Girl Scout. Basta para sa inyo ng lola mo, lagi akong ready. Ay, sandali lang anak ha. Ihahain ko lang ang hapunan ng lola mo. Baka nagugutom na yun sa kababantay sa atin. Sige po, Ma. Salamat po ulit. Sobra. Dear Love, hindi ako mapalagay tuwing nagkakasakit ako. Hindi dahil hindi ko magawa ang mga gusto kong gawin, kundi dahil hindi ko matulungan si Mama. Hindi ako makapag-alalay. At para sa akin, yun ang pinakamahirap. Ang makitang abalang-abala si Mama, pero hindi ko man lang siya masamahan. Pero para sa akin, malaking tulong ang mga gamot na gawa ng Unilab, kagaya ng BioFlu. Nakakatulong ito sa paggaling ko mula sa sintomas ng lagnat, sipon at pananakit ng katawan. Ito agad ang nagiging karamay ko para sa aking paggaling, para maalalayan muli si Mama. Pero hindi doon natatapos ang kwento. Pagkatapos kong gumaling, si Mama naman ang sinundan ng sakit. Noon ko lalo naintindihan ang pakiramdam niya. Kasi kung siya ay nahihirapang makita akong nanghihina, mas doble ang bigat sa dibdib ko nang makita siyang walang lakas. Doon ko napatunayan, kahit ang mga superhero, napapagod. Kahit sila, kailangan alagaan. Superhero ko si Mama, pero hindi siya immortal. Isa rin siyang tao. Nasasaktan, napapagod, nagkakasakit. Kaya bilang anak, gusto ko rin siyang alagaan. Gusto kong suklian ang lahat ng sakripisyong tahimik niyang binubuhat araw-araw. Wendy, anak. Pahingi naman ako ng tubig oh. Oh, Ma, ayos lang ho ba kayo? Mukhang hindi ho magandang timpla niyo. Ang sama nga ng pakiramdam ko, anak. Para akong magkakatrangkaso. Halika ho, maupo muna kayo sa sofa. Ilalagay ko tong unan sa likod niyo. Sandali lang ho, kukuha ko ng tubig at BioFlu. Oh, heto po, Ma. Tubig at ang gamot. Huwag ho kayo mag-alala. Ito yung gamot na palagi niyong binibigay sa amin ni Lola kapag may sintomas kami ng flu. Sabi niyo, subok na to, di ba? Salamat, anak. Ay, buti na lang alam mo nang kailangan gawin. Napalaki ata kita masyadong maasikaso. Siyempre ho. Kanino pa ba ako matututo? Kay Mama ko lang naman. Ang paboritong takbuhan ng buong pamilya. Parang papunta na talaga sa flu ito.
Ang dami ko pa namang lakad bukas. Ma, baka kaya nga ho kayo nagkakasakit dahil wala kayong pahinga. Sunod-sunod yung pag-aasikaso nyo sa iba. Paano naman ho kayo? Kailangan nyo ring alagaan ang sarili nyo. Alam mo anak, minsan hindi naman yung pagod ang nagpapabigat. Minsan, yung pakiramdam na may natulungan ka. Yun yung nagpapagaan ng lahat. Gets ko ho yun, Ma. Pero kahit superhero, kailangan din ng pahinga. Hindi po kayo ang palaging kailangan na magligtas. Minsan, kami naman ang sasalo sa inyo. Ay nako, ng anak ko. May pa-lecture na ngayon. Pero totoo yan anak. Parang bigla kong naalala nung kayo pa ni Lola ang inaalagaan ko tuwing nilalagnat kayo. Ngayon naman ho, ako mag-aalaga. Kaya wag na po kayong kumilos. Ako nang bahala sa lahat ngayon. Alam mo anak, sa ganyang mga salita mo, parang gumagaan ang pakiramdam ko. Hindi pa sapat yan, Ma. Halika na ho sa kwarto. Inayos ko na ho yung higaan nyo. May extra kumot pa para siguradong maginhawa. Salamat anak. Hindi ko man palaging sinasabi, pero sobrang proud ako sa'yo. Alam ko ho, Ma. At sana alam nyo rin, sobrang proud din ako sa inyo. Kaya ngayon, ako naman ang magbibigay ng alaga. Wendy, anak, gising ka na ba? Oh, Ma, bakit pong aga niyo pong nakabihis? Aalis na po kayo? Oo anak, sasamahan ko ang lola mo sa ospital. May nararamdaman daw siya na hindi niya maipaliwanag. Parang naninikip daw ang dibdib kagabi pa. Naku, Ma, kayo ho, maayos na po bang pakiramdam niyo? Ayos na anak. Buti na lang at napainom mo ako ng BioFlu kagabi. Mabuti naman po. Pero sana ho, dahan-dahan lang din kayo. Hindi ho kailangan salubungin agad lahat ng lakad. Alam ko anak, pero yung kay Lola, hindi ko rin matiis. Kung ako yung may sakit, siguradong sasamahan niya rin ako agad. Laging ikaw ang takbuhan ng lahat, no? Parang hindi ho kayo nauubusan ng lakas, Ma. Sikreto yan ng mga nanay. Pero syempre, hindi rin sapat ang lakas kung walang tamang alaga. Isa pa, nakapagpahinga na ako ng maayos. O siya ho, ako na munang bahala dito sa bahay. Nako, mas maaasahan ka pa ngayon kaysa sa akin minsan. Salamat anak ha. Nagmana lang ho sa inyo. Oh, sige, baka matagal lang kami ng lola mo sa ospital, kaya huwag mong kalimutang kumain ha. Opo Ma, kayo rin po. Siguraduhin yung may dalang tubig at biskwit. Baka humaghintay kayo ng matagal sa ER. Yan ang anak kong maalaga. O siya, aalis na muna ako. Manalangin ka na rin na okay ang lola mo, ha? Lagi naman po. Ingat ho kayo, Ma. Dear Love, at sa isang iglap, balik na naman si Mama sa pag-aalaga ng iba. Sanay na akong makita siyang ganun. Masigla, abala, at laging handang tumulong. Pero ngayon, mas naiintindihan ko na. Ang saya niya ay hindi lang galing sa ginagawa niya, kundi sa layunin niyang magbigay ng alaga sa iba. Masaya ako kapag masaya si Mama. Nakakatabangan ng puso na isipin na kasama namin ni Mama ang Unilab sa mga hamon ng buhay. Kampante ako dahil alam kong maaasahan ang mga kalidad na gamot at vitamins na gawa nila. At naniniwala ako na kahit ang pinakamalakas sa tao, kailangan din ng pahinga, ng lunas, ng katuwang. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Metro